Si Phil Andrew din ni guys and welcome sa akong podcast Manghilabot ta? Question mark? Okay, hello! Kaning, this feels so weird. Kanang, sige, mag-usa ko. Hi! Sorry ka tong mga naminaw karon nga sa Spotify no nga kanang audio lang. I'm here to tell you nga nagtry ko og video kay I actually attempted. Ay hello sa mga bag-o ay hello. Ako si Pilandro and then welcome sa akong Bisaya Podcast version 2.0. If nganong version 2.0 adto sa trailer paminaw then come back and paminaw po nako karon. So kato mga nagsunod, hello, salamat sa pagpaminaw sa mga previous episodes nako. Now, kato na po naminaw nga naara sa audio bagani. Ako din siyang gitry. Gi-experiment pa ko kay kung anong gid akong gigamit kanang murag I had an idea nga why not try a video podcast. Actually, nag-attempt ko sa katong Bisaya ka question mark panako nga katong first version panako nga Bisaya nga podcast. Dayon actually akong gigaman og YouTube channel and then things happened and then na-stop kay sa unang panahon wala man tay ginatawag nga consistency. So karon nag-try ko, I'm really trying you guys. now karon weirdohan pa ko kay mura kog nakimawan and then kanang sige sulayan na to. So katong mga naminaw nga sa audio lang nag-video podcast ko and then atong sulayan if maka-upload ba ko og video no sa Spotify naaman siguro we'll try but if not then audio ra nyo paminaw sa Spotify and then ako po ni siyang i-upload sa akong YouTube and then magama po ko later on og Facebook page kani balik naman kog Facebook kay you know that's another story for another day but intro na siya taas ang intro karon kay video podcast man ta dayon na wala ko 1 week siguro no kay katong mga naghulat hello salamat sa paghulat madunggan dola ba niya sakto na gani akong mic. Weird kayo guys ambot nga akong na-weirdohan anyway nawala ko 1 week I think kay kuan man god last weekend nag-company R&R me niya tumi og Dapitan Fantasyland and Dakak lingaw kayo oh my gosh although bittersweet siya kay that's another story na pod so mura kog nagpahulay lang sa no so kaning sorry kay guys sinaw kay kung naong kay masiga aircon ko this kwarto murag init gyapon akong lawas so murag saan man dyan nato nga ganyan talaga eh. Anyway, so, sige, magsugod ta, kitaas akong intro, dili ta magtasog intro. Kanang kuan. Karon, padayon ta, kay manghilabot ta pod ta, sa katong mga bag-o na pod, atong buhaton kay manghilabot ko, meaning, mangbasa ko og mga stories from Reddit. And this time, na ako'y nakit-an diri from category nga, ako ba yung gags? And then, na-explain naman ako, no, kung ano siyang ako ba yung gags, akong gamit. So, paminaw mo sa mga previous episodes para di ko masigbalik-balik, no? Sige, kani nga story, pagbasa pa lang nako sa title, na curious dayon ko, kay murag ana man siya diri nga. And by the way, this was posted 1 day ago, and this is from Lifeless B. Oh, I almost said it. Hello, Lifeless. I'm reading your story here sa akong podcast. If Bisaya ka mas maayo, pero if Tagalog jud ka, then try your hardest para makasabot ka nako. So ang iyahang ko Andre title sa iyang story kay ako ba yung gags kung ayaw kong mag-sorry? Question mark? LOL? Nadyo LOL guys. Katulak ko ilong. Wait. Sige. So, ang kuan tag ani kay nga loading kay ko guys kay daghang kay nahitabo karong si manahuna sa trabaho, sa life, everything. So, timing po kay ang tag pag diri sa akong basahon karon kay work. Oh, interesting. Okay. So, again, ako ba yung gags kung ayaw kong mag-sorry? Lol. So, short na po iyahang ko story sa atong basahon. Alright. And the story goes, for context, tahimik akong kumakain ng escabeche sa pantry namin. Nakalamian ng escabeche. And as typical Filipino, niyaya ko yung mga ka-work ko, nakasabay ko din kumain na try nila yung ulam ko and some of them tumawa and inasar yung isa kong ka-work na kabit pala. What? Wait! Nga lang, nabutag kabit nga. Iskabit siya naman. Wait lang, guys. Kani manggong sorry, gasagit ko. Sorry. Kani manggong magbasa tag story nga wala pang tuition. Wait!
I love punctuations, you guys. So, wait. Nganong naikabit? Wait. Usbo na ko, guys, ha? Kay murag, wa ko kasagang sa kabit. Expect kong iskabit. By the way, katong mga bag-o, first time din akong gibasa, ha? So, akong gibasa agad kay ang title. So, kani akong react na rin. First time yun din akong wait. Okay, anyway. So, again, the story goes. For context, tahimik akong kumakain ng escabeche sa pantry namin, and as typical Filipino, niyaya ko yung mga kawork ko, nakasabay ko din kumain, na try nila yung ulam ko, and some of them tumawa and inasar yung isa kong kawork na kabit pala. LOL. And ay pakapindri, I have no idea, to be honest, na favorite food daw pala ng mga kabit yung escabeche. Okay, escabeche. Oh my God, loading cake. Anyway, padayon ta. So, dahil madami-daming tao nun sa pantry, napahiya yung kabit girl. And now, sorry, nakatawa ko anong kabit ni escabeche. And now, gusto daw ako ipa-HR sa pamamahiya. Like, girl, nag-alok lang ako. Kasalanan ko bang pumatol ka sa may asawa? I'm so sorry, wait, why? And she demanded a sorry. Oh, wait, wrong grammar. Pero sige lang. And she demanded a sorry from me, or else daw tutuluyan niya ako? LOL, talaga. I explained myself na wala akong masamang ibig sabihin doon, and she's just being paranoid. So ayun, ayaw kong mag-sorry. Ako ba yung gags? Question mark? End of story. Okay. Wait lang. Wala ko kasagang. Sige, wait. Sige, again, first time din akong basa ang escabeche. Okay, the question here is, no, you're not the gags for not saying sorry. Ganun ka mag-sorry nga, nagkaon naman din tao kag escabeche diha. Sorry. Ipaningot ko, Lord. Sorry, Lord. Wait. What's good ni? From escabeche to kabet? No, sabi, you know what? I tried to stay away from kabit-kabit stories kay muna siya makapatrigger na ako. So, although last time, di ba, ningon ko sa akong past episodes nga dili ko mamili sa mga stories, now I realized mura kong ma-affected kaayo if ang topic kay mga inani, mga kabit-kabit kay, no, kato sa mga nakailan ako, kabalo na jud mo. So, I hate, excuse me, excuse me. Hate jud kay na ako ng mga ingana, girl. So, wa ko kasagang ani. Anyway, nga naman ka ipa-HR, nga magkauna ba escabeche, that's nonsense, girl. Don't mind her. Sige, kung mag-threaten siya nga, kung nag-threaten siya nimo nga ipa-HR ka na tutuluyan, kabalo ka, kung tinuod man gani gina siya nga kabit, guilt naman guna niya ang nagstorya, girl. So, iyang gina-project sa imuha ang iyang guilt, and murabag, she's trying to like project her kanang frustration knowing syempre kung kabit ka, kabalo kang kabit ka, maglagot jud ka sa situation nimo, diba? So mangita jud kag paagi ug mangita jud kag someone nga maka-throw ka og blame or something, like maka-throw ka og frustration towards that person, masigwala na siya sala. Hence this escabeche nga nagkaon naman ta kag escabeche nga nanghagad ra man unta ka og escabeche. Oh my God, sorry masig ko katawa kay. Oh my gosh. Nagdahil lang sa escabeche. Okay. The lesson here is ayaw ka og escabeche. Daghan man gud ingana man gud nang sa workplace gud oy, like especially if kanang sa like sa among situation nga gamay ra mi, so magilhanay ra gud mo sa mga tawo, then dili gyud na siya maiwasan nga you would know each other's stories and ana. So murag kung naman gay mga kuan ingani nga mga topic, pwede be sensitive enough pod. Pero wala ko akong pasabot ba nga kaning si kabit ayaw pagpasagad, be sensitive enough nga kana ayaw pagpasagad pod og project sa imuhang kaparanoid diha. Paranoid ra jud kaayo ka kay kabalo man kang kabit ka. So kana mga kabit ayaw na lang jud mo dai dong whatever unsa may i-address na ko ninyo, mga pronouns whatever. Stop it. Kay wala jud second choice ra jud ka, wala jud kay padulungan. Please value yourself. Eat escabeche and value yourself. May pag magkaon kag escabeche para ma-remindan ka sige nga dili na ko mahimong kabit. Ganern. Okay.
Nangilabot na ko. That ends this episode. Okay, bye.